Kamusta kayo mga kaibigan? Ngayon ay pag-uusapan natin ang rotate tool. Okay? So, ang rotate tool ay mahanap dito sa ating toolbar menu dito. At ang kanyang shortcut command sa keyboard is Q. Yan o, Q. Okay? So, paano nga ba gamitin ang ating rotate tool? So, ganito po siya. So, gawa tayo ng ating model. Okay. Yan. So, ang rotate, so ang ating rotate tool ay pwede mo na namang gamitin yung ating left arrow, top arrow, and right arrow. So, ang left arrow ay itatoggle niya sa green axis. Ang top arrow is blue at ang red arrow is right arrow is red. So halimbawa yan, i-rotate natin. Nakita nyo yung symbol ng rotate ay parang protractor. So, ayan, blue muna tayo. So, ganito lang. Yan, para hindi na siya gumalaw, ganyan mo lang. Yan. So, pwede kang mag-input ng yung angle dito, kung ilan yung angle mo. So, ganyan. Okay. 45. Yan. Ganyan po siya. Pwede mo rin siyang i-align sa isang, halimbawa, ganito yung plane. So, lagyan mo ng ganon. Lagyan natin ng ganon. Okay. Move natin. Yan. Ganyan. So, gusto mo siyang i-align dito. So, pwede. So, Q. Toggle blue axis. Press up arrow. Yan. Para hindi na siya magalaw kahit anong gawin mo. Yan. Tapos, click mo. Okay. Di ba? Ganun ang mag-rotate. Ngayon, paano naman pagka, halimbawa, dito sa side? Yan. Pwede rin sa side. So, rotate. Tagal mo yung green. So, green tayo dito. Yan. Pwede rin yung ganito. Oops. O, kita nyo, pag hindi siya nakatagil, kung saan-saan siya pumupunta. So, ito. Ay, hindi. Green tayo, green. Okay, green. Okay, green axis. Yan. Diba? So, gaya yan. Pwede mo nang i-rotate yan. So, ganyan lang. O, kita mo. So, pagka ginanya mo, naka-red axis siya. So, right ang pindutin mo. Right arrow key. Para hindi mo nagagalawin. Okay. Kunin mo yon, i-align mo. O, diba? Ganun siya. So, pwede mo rin gamitin yung ating shift para itaggle kung saan mo gustong kunin. Yan, i-point mo muna yung axis, yung color, axis na gusto mo. Yan. And then, yan, shift. Yan. Oops, mali. Q. Okay, so pwedeng ganon. Pwede rin natin gamitin yung control. Ito. Control para maitaggle siya. Yan. Siya nga pala, pagka black color yung protractor ay hindi yan
align sa axis. Okay? Kumbaga, wala siya sa tamang axis. Okay? So, ganun po ang ating rotate tool. So, maraming salamat po sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Subscribe, like, and share. Comment na din po kayo kung nagustuhan nyo ang ating video. At huwag nyong kalimutang i-click yung ating notification bell para kayo po ay ma-update kung sakaling meron tayong bagong tutorial na gagawin. Okay? So, maraming salamat po at kita-kita tayo sa susunod na video. Thank you.